Hello mga boss. Meron na naman tayo ng ayos ngayon sa CRT TV na ang brand. Ayan, Samsung. So ang issue nito base sa customer yung kanyang display. So ang problema nito mga boss, yung kanyang display mahaba. So yun bali ang ayusin natin dito sa TV na to mga boss. Nagpa-power on naman daw tong TV at meron naman daw siyang sounds kaso ang problema yun na nga mahaba yung kanyang display ngayon mga boss bago natin buksan tong TV so itatry ko na muna para kahit papano makita nyo yung problema ni tong TV bali ito yung kanyang power cord saksak ko lang so pansinin nyo mga boss ayan Kung titignan nyo, ayan, bale, nag naman tong TV. At okay naman yung kanyang kulay. So, normal lang yung kanyang kulay. Kaso mo, boss, ang problema nito, so, lalagyan ko lang ng signal, bale, gagamit tayo ng player. Kasi itong TV na ito, mo, boss, bale, ginagamit lang sa video ke. So, yung nagpapaayos kasi dito sa TV na ito, mo, boss, ay nagpaparenta siya ng mga video ke. So, itong TV na to dun ginagamit. Ngayon mga boss, iset ko lang sa video itong TV para malagyan natin ng player at may pagkita ko sa inyo yung problema nitong TV. Ayan mga boss, bali nakaset ng audio video itong TV. Ngayon, lagyan ko lang ng signal. So ayan mga boss, bali nilagyan ko na ng player or signal itong TV. So kung papansin ayan meron ng display itong TV. Bali ito pala yung jack. So gumamit ako ng video o na player dito mga boss para yun na nga matesting natin itong TV. So, kung titingnan natin itong TV, ayan, mukhang okay naman, walang problema. Pero mamaya, mga boss, magigitan nyo yung problema nitong TV. So, hintay lang natin na mag-load din itong player, itong video player. Ayan. Bale, naglo-load din, mga boss. Papagita ko sa inyo yung problema nito bago natin ayusin. So, hintay lang natin, ayan, mag-loading. So, ayan, bale, tapos na mag-load din itong player, tong video player. So, ang papasin ninyo, ayan, yung kanyang display. Mukhang okay pa rin, ayan. Ngayon mo boss, bale, mag-play lang ako ng isang kanta para yun na nga, may pakita ko na sa inyo yung problema nitong TV. So, play lang ako mo boss. So, ayan mo boss, bale, nakapag-play na ako ng isang kanta. Ngayon, ngayon natin makikita yung problema nitong TV. So, pansin ninyong mabuti mo boss, ayan. Kung titignan nyo itong lyrics nitong kanta dito sa ibaba mo boss ayan pansin niyo medyo mababa yung lyrics ayan oh Misan mo boss meron pang mas mababa diyan yung kanyang lyrics alos kalati na hindi na natin makita yung lyrics dito sa ibaba So yan ba yung problema nitong TV So yan ba yung ayusin natin dito ngayon mo boss ayan yung problema na yan So, humaba yung display nitong TV. Ngayon mga boss, hindi gano'n mababa yung kanyang display mga boss, pero may time na talagang kalate mga boss yung mga lyrics hindi na natin makita. At isa pa, kung papansin niyo dito sa itaas, ayan. Kung papansin niyo hindi na natin makita yung mga nire-reserve natin ng na mga kanta dito sa player. Ngayon mga boss, nakita niyo na yung problema nitong TV. Ngayon, yan yung susubukan natin na maayos. So sa mga ganito palang problema, sa mga beginners dyan, maraming pwedeng paraan para ma natin tong TV na to. Una mo boss, pwede natin na maayos tong TV na to kahit na hindi natin binubuksan. Gamit lang yung remote. So bubuksan natin yung service mode para ma-repair natin tong problema nitong TV. Kaya lang mo boss, hindi ganun kadaling magbukas ng service mode lalo na kung wala kayong remote na available para dito sa TV na to. Pangalawa, pwede rin natin na ma-revert ng TV na to na ang gagawin lang natin ay magpapalit lang tayo ng mga resistor dito sa anyang vertical section. Madalas, yung mga resistor na yan, mga boss connected dito sa anyang vertical section ay ground to ground. At madalas na value, yung mga resistor na yan ay low resistance. So, magpapalit lang tayo ng mga resistor, mga boss, dun sa anyang vertical section. So, itong TV na to ma na natin. So, sa mga ganitong problema, dito sa mga CRT TV, yun na nga, sabi ko nga, maraming pwedeng paraan para, para ma-repair natin tong TV na to. Ngayon mga boss, ngayon nagkita yun na yung problema ni TV, ngayon simulan na natin yung pag-repair dito. Kaso mga boss, bale yung gagawin natin na remedyo dito sa TV na to, wala sa dalawa sa binanggit ko. Yung service mode at change resistor. So wala doon mga boss. Bali, ang gagawin natin na paraan para ma-remedyo tong TV na to mga boss, bale magpapalit tayo ng memory. So ipapakita ko sa inyo yung mga memory mga boss. Ayan, kung titignan nyo to, bale yung mga papel na yan ay mga memory yan ng mga TV, iba't ibang brand at model dito sa mga CRT TV. So, bale, ang gagawin lang natin, mag lang tayo ng brand na Samsung dito sa mga memory na yan. Tapos, yun yung ilalagay natin dito sa TV. Ayan, kung titignan nyo mo boss, iba-ibang mga brand. So, ito Samsung, kaya lang iba yung kanyang model. So, hindi yan yung ito try natin. JBC. Ayan mga boss, iba't ibang brand. So, itong mga memory na yan ay hindi ko binili yan. Bale, hinipon ko lang yan. Lahat ng mga ginagawa kong TV noon, mo boss, bala, tinatanggal ko yung memory. Tapos, ginagawa ko ay kinakapi ko, mo boss, para yun na nga, meron akong available na mga memory. Hanggang sa naipon na yan, iba't ibang mga brand. So, ayan, kung titignan niyo iba't ibang mga brand at model, ProMac, Akira, Philips. So, marami yan, mo boss. Kaya pagdating sa mga CRT TV, kapag may problema sa mga memory, so wala tayong problema dyan. So itong mabos, boss, ito yung itatry natin. Ayan, itong Samsung flat 21 inch na yan. So, Plus silver. So, wala tong model. Walang nakasulat na model. Pero ito yung itatry natin. So, ito yung ilalagay natin na memory dito sa TV mabos. boss. So, try lang natin. Wala kasi siyang model na nakasulat. Ayan, nakalimutan kong isulat yung model dito sa papel. Ngayon mga boss, itabi ko na muna to. So itong mga memory na to mga boss, napakalaking tulong to nung panahon na hindi pa gano'n uso yung mga flat TV. At nung panahon na hindi pa gano'n uso yung mga LCD TV mga boss, dito sa mga memory na to, ay kumikita rin ako dito. Kasi sa mga ibang technician, every copy, 200 pesos. So kukopiay lang natin mga boss. So ganun kadali yung pera noon sa mga memory. Ngayon, balik tayo, ayan, bale, ito yung memory na itatry natin na ilagay dito sa TV. So, bale, ang gagawin lang natin, tatanggalin natin yung memory nito ng TV, tapos, ito yung ilagay natin. So, ganun lang, mabos. So, ayan, bale, tapos ko na mabuksan itong TV, so, hindi ko na pinakita yung pagbukas pa dito para madali na tayo. So, kung titignan nyo, bale, itong board na to bale, ito yung kanyang memory. Ayan. So, yung memory na yan ay 8 pins. So, balang ang gagawin lang natin dyan, tatanggalin natin yung memory na yan, tapos ilalagay natin yung memory na pinagita ko sa inyo kanina. So, ganun lang bali yung gagawin natin dito sa TV na ito, boss. So, tanggalin ko na muna yan. So, ayan, kung titignan nyo, bali natanggal ko na yung memory nitong board. So, yan yung kanyang memory. Ayan, kung titingnan nyo, bale na nakasulat dito sa memory na to ay 24C04. Madalas, yung mga memory ng CRT TV, nagsisimula yan sa 24. So, itong lalagay natin ay same lang na number, 24C04. Ayan. So, iba-iba yung mga memory na yan, mga boss, depende sa brand. Ngayon, lalagay na natin yan. So, sa mga beginners pala dyan, pagdating sa paglagay nitong mga memory, so, dapat hindi rin pwede na baligtad yung paglagay natin. Kung titignan nyo itong memory, meron naman yan na palatandaan. Ayan, meron siyang point or slot na parang hukay. So, titignan natin itong board kapag lalagay natin yung memory. So, papasinin natin itong board. Ayan. So, meron naman siyang guide dito sa kanyang board. Kung paano natin nilagay itong memory. So, sa mga beginners dyan, tandaan nyo yan, huwag na huwag nyo ilalagay yung memory na baliktad yung pwesto. Ayan mga boss, bali ilalagay ko lang. So, after natin may lagay yan dito sa board, so, solder na rin natin yan para may try yung TV. So ayan mga boss, bali tapos ko nang may solder yung memory na nilagay natin dito sa board. Ngayon, itatry na natin to So tignan natin kung meron bang nagbago dito sa display nitong TV. So kung bumalik na ba sa normal yung kanyang display. Kung hindi na ba mahaba yung display nitong TV. So ibalik ko lang yung mga socket wire na tinanggal ko dito sa board mga boss para matesting na natin. Ngayon mo boss, bale ito try na natin. Ayan, bale ito yung kanyang power cord. So, saksak ko lang. So, pansinin nyo kung nag-normal na ba yung display nitong TV after natin magpalit ng memory. Ayan mo boss, bale nagon on na tong TV. Ayan, bale na set ng audio video. Ngayon, i-connect ko lang tong player. Ayan, tong kanyang jack para magkaroon ng display. So, ayan, kung titignan nyo, meron ng display tong TV. Ayan, kung papasin ninyo, mga boss. Hintay lang natin mag-loading, tapos play ulit tayo ng isang kanta para makita natin kung okay na ba tong TV. So, hintay lang natin, bale loading tong player. So, ayan. Bale, tapos na mag-loading tong player. Ngayon, bale, play ako ng isang kanta para makita natin kung normal na ba yung display nitong TV. So, bale, play lang ako mo, boss. So, ayan. So, ayan. Try natin tong kastilyong buhangin. So, hintay lang natin. Pasinin natin tong lyrics dito sa ibaba kung okay na ba tong TV or hindi pa. So, kung meron ba nagbago, after natin magpalit ng memory. So, hintayin lang natin. So, kung papansin ninyo, mga boss, ayan, yung lyrics dito sa ibaba, tumas na, mga boss. So, hindi na katulad kanina, nung hindi pa tayo nagpalit ng memory. Pero ngayon, kung titignan nyo, ayan, so, tumas na siya, mo boss. Ayan, no, meron pa siyang clearance dito sa ibaba kung papasin ninyo, halos mga 1 inches. Ngayon, tignan naman natin dito sa itaas mga boss, ayan. So, bale, pansinin natin yung dito. Bale, pipindot ako dito sa player. Ayan, no. So, ang papansinin rin ngayon mga boss, dito naman sa itaas, alos nakikita na natin yung mga nire-reserve natin na kanta. Ayan, no? So, hindi katulad kanina nung hindi pa tayo nagpalit ng memory. So, okay na to, mo, boss. Ayan, kung papasin ninyo, alas nakikita na natin yung mga lyrics. Ayan. Dito sa iba ba? So, sa mga ganitong problema, sa mga beginners dyan, maraming paraan para yun na nga, ulitin ko, mo, boss, na pwedeng maayos natin tong TV. So, na dyan mga boss, service mode, change resistor, or palit memory. Katulad dito sa ginawa natin ngayon mga boss, pinalitan natin yung kanyang memory. So, sa mga beginners dyan, in case man nawala kayong memory na available, so gawin nyo kung kaya yung buksan sa service mode, o pwede naman mga boss. Ngayon, kung hindi nyo naman kaya sa service mode, so ang gawin nyo yung resistor. Yung sinasabi kong palit resistor. So, punta lang kayo sa vertical section, hanapin nyo lang yung resistor na connected dito sa ground to ground, dito sa yung vertical section. So, palitan nyo yan, mga tasan lang ng konting value or babahan nyo hanggang sa mayos din tong TV. So, pwede rin na para yun para ma-repair natin tong TV in case na wala yung memory or hindi nyo alam yung pagbukas sa service mode. So, kapag sa susunod mga boss, meron pumasok na ganitong problema, gagawin naman natin yung service mode or yung palit resistor. Sa so, ngayon mga boss, ang ginawa natin dito, yung palit memory. So, ito kasi yung madali mga boss, kaya ito yung ginawa natin. Ngayon mga boss, ngayon okay na itong TV. Ayan, kung papansin ninyo, hanggang ngayon okay pa rin. So, isasara ko na lang ito, mga boss, to konting linis, tapos sasara ko na. So, itong memory naman na ito, bali hindi naman sira ito, mga boss, tatabi ko pa rin itong memory na ito. Magagamit ko pa rin kasi to mga boss. So, hanggang dito na lang itong ating video. Sana kayo mga beginners, kahit pa pano, meron kayo natutunan dito sa ating video. Kung meron man, huwag nyo naman sanang kalimutan, ilike itong ating video. Sa mga bago naman dito sa ating channel, huwag nyo sanang kalimutan mag-subscribe. At pag na rin yung notification bell para sa susunod na mga video na upload natin, manotify kayo. Hanggang sa muli mga boss. Maraming salamat.